Talaga namang mapapakanta ka ng bahay kubo sa mga iba't ibang community pantries na nagsulputan sa Pampanga. Ang mga ipinamimigay kasing pagkain hitik sa samut-saring masusustansyang gulay. Talong, kalabasa, ampalaya, upo at kung ano-ano pa, name it, they have it. Makikita sa video na ito sa Barangay Santo Niño, San Simon, Pampanga, ang malabox office na pila sa kanilang community pantry. Bukod sa bigas, delata at itlog, sangkaterbang gulay ang kanilang ipinamamahagi. Ayon sa pamahalaang barangay na siyang nag-organisa ng pantry, 500 residente nila ang nakinabang sa masusustansyang ayuda. Sa pinagsamang pondo ng barangay at donasyon mula sa mga residenteng nakaluluwag sa buhay na buo ang malapalengkeng barangay community pantry na ito. May ipinamamahagi rin pa sa mga residente na kukuha sa pantry. Ito'y para maiwasan na rin umano ang dagsa ng tao na maaaring pagsimula ng hawaan ng coronavirus. Bawal na po ding senior citizen. Dapat po tamo pong tatang or maapune. Kung atin na pong tatang apong imapupune, tatang o ima. Ilan po pwedeng anak. Kuling po, pwede na nila pong essential pass po din. Ilan mo po pwedeng lumwal po kening barangay na po. Ang mga paaralan naman sa City of San Fernando umani na rin sa kanilang mga taniman. Habang kasagsagan ng pandemya, napakinabangan ang mga bakanting lote sa bawat paaralan sa syudad upang maging quarantine gulayan. At nitong linggo lang ay sabay-sabay ng inani ang mga kamatis, ampalaya at sili na siya namang ipinamahagi sa mga residente. Maging ang mga binhing gulay ay maaaring kuhanin sa gulayan pantry. Isinusulong ng City Agriculture Office ang pagtatanim ng mga Fernandino sa kanilang bakuran lalo na ngayong nahaharap tayo sa panahon ng krisis. Sa Barangay Bebe Anak sa Masantol naman, mistulang bagsakan ng gulay rin ang kanilang community pantry. Laking tuwa naman ng mga community pantry organizer na sa 2 araw na kanilang pagbubukas, patuloy pa rin ang buhos ng donasyon kung kaya't tila hindi umano nasasaid ang kanilang pantry. Samantala, nakiusap ang Department of the Interior and Local Government sa mga community pantry organizer na gawing house-to-house ang delivery ng food pack upang maiwasan ang COVID-19 transmission. Sa buong bansa, higit 300 community pantry na ang naitayo mula sa bayanihan ng mga Pilipino. Patunay lamang ito na sa panahon ng pangangailangan, taong bayan pa rin ang siyang magdadamayan. Rainiel Pawid, CLTV News.